Viral sa social media ang video na nakunan ang isang kakaibang tunog sa Batangas. Pero hindi lang pala dito sa Pilipinas ito nangyari. Nagpapatrol, Ernie Manyo. Sa video na kumakalat ngayon sa internet na pinamagatang Strange Sound Heard in Batangas, Philippines, may maririnig na tunog ungol o trumpeta. Kuha ang video ng 17 anyos na si Vincent Andy Magnaye sa kanilang bakuran sa barangay Masagit, Sitlubo, Batangas nitong Biyernes ng hapon. Kwento niya, nag-i-internet siya sa kanilang terrace nang makarinig ng kakaibang tunog. Mataas pong balahibo ko, gawa nga ngayon lang po ako nakapakinig ng tunog na yun. Tapos hindi ko pa po alam kung saan nanggaling. Siguro po mga 7 o 10 minuto. Napansin din niya na nag-iba ang kinikilos ng mga hayop sa kanyang paligid. Yung mga ibon po para hong nagliliparan paalis, tapos yung mga yung amin pong asong si Slaughter para hong natatakot. Kanya-kanya namang opinyon ang mga netizens. Pero nangyari rin pala ito sa ibang bansa tulad ng Amerika, Australia at Canada. Sa isang online article, ipinaliwanag ng NASA o National Aeronautics and Space Administration, normal na nangyayari ang makarinig ng mga tunog gaya ng nakunan ng video. Pero sa sobrang hina ng mga ito,